Mga kabagsik, may monto. Na punta. Ano ito sundan, no? Tilapia na may sabaw. Pot silang lamiyaw. Hinit pa kayo. Sauce pa. Lami kayong tilapia Batangas. Sabaw. Lami kayo. Sabay tahong, oh. Pantabo ka ng tahong. Pula-pula pa. Hindi ka ni Cavite ba? Lami kayo. Hindi atay paksyo na salmonite. Nakagmata, oh. Minyak ka lang. Kontak. Hindi. Shanghai. Natay sasawan. Pinakalamig kayo. Sili na suka toyo. Itong rice ka nung rin. Iinit pa kayo sa aso-aso pa. Dati pang nolak pa. Kaunta? Inamuton na ito ni Karon. Sarap. Nahin ko itong ulo. Sinandito yung utak pang patalino ba? Sarap. Tilapia unod. Sarap. Naipit sa'yo. Sarap. Ontang naon. Manis saya. Grabe taho. Tagko kayo ulo do. Aba. Nilaw-nilaw pa. Sarap isaw-saw. Toyo may suka ka lang isip. Lamig kayo ba yan? Nandito tayo guys. Lamig kayong sudan ni Bagsik. Tahong ni Carla. Sarap. Tambok. Pula-pula. Iya kan mata oh. So ko naman ni mata ron. Lapit tayo.
Shout out sa akong junior dyan sa Cavite. Doy! Kanta. Pag nagbibiyahe ka, ingat ka. Tingin ka sa kaliwat kanan. Bago ka lumimitro. Kasi yung mga single ko, sana na lumulusot. Hindi mo na mamalayan. Kung saan sumusulpot. Ingat ka palagi araw-araw. Sarap. Gopo ni bagsik ang sabaw. Ah. Grabe ka lang eh. Diyan, paborito. Paborito ng Bisaya. Paksiw. Isdang bato to. Malaman yung salmonito. Lami ni isdaan eh. Pag paksiw ay panto kay unod ba? Parang ahos sumunod. Bantok. Mamanis na pagkaon sa Bisaya dos probinsya sa ano kayo. Lego ng busog ba? Basta pagsiwo ni man yun. Sila nagkana yung mga kaon eh. Anong isa kakaldiro ito nga nakano, tulot na. Wala na yung mabilin ba? Kaon tanan, pati ka ng dukot, urot. Uy, kalamit. Alisak. Ito. Tagkok ngayon. Sarap. Shoutout sa isang anak, kagong pangalan ako ba? Biyahe na siya. Nantak. Ingat tayo sa biyahe. Marami ng huli. Baka mahuli na. Huwag kang mag-iwan ng tricycle sa highway kasi nire-regular na yan. Paalala ko lang sa'yo. Ingat ka palagi. Bagsik sa lumikot. Kanta. Sarap. Luto ni Kuan. Kumba. Sponsor ba? Kailan man kumba?
yahan niya. Shout out. Sana maubos agad yung presenta mo. Daghang salamat sa sponsor. Sarap. Ang sarap ng luto mo. Kain lahat, walang tatapan. Huwag mong kalimutan, Bagsik sa Donikop. Subscribe mo. Sarap. Saan ba yung asawa? Shoutout pala sa nanay din sa season. Nay, advance happy birthday. Lola, may birthday ba? Sana matuloy ang birthday. Gumalaban sila. Kaya kakainin ni Bagsik. Pupunta si Bagsik dyan. Punta ako dyan sa alang-alang. Bagtason na ako. Sure ka talaga Benjamin. Diretso Amontoy. Shout out dahil sa Piakle. Kaya Rosa sa may Sandayong. Sa may Dao ba? May buntag. May uto din sa inyo. Uto na pala. May uto. Naunta. Di aras Bagsik sa Donikop. Hindi na pang hapon makaabot na. Sarap. Sabaw pa lang, ulam na. Ano tayo, oh. Sarap. Hanggang dito na ang tanghalian ni Bagsik. Subscribe. Sa lahat ng nag-subscribe sa akin, daghang salamat. Click nyo lang sa notification bell para updated kayo sa aking mga video. Thank you. Thank you. Bagsik sa Donikop. Thank you. Salamat.